Kaninang umaga nga ay minaglako ng isda dito sa aming nayon. Wala pa nga kaming naiisip ulamin kaya naman bumili na nga ang aking buyo. Hindi kasi kami nakapalaot ngayong araw dahil bang lalaki nga ng alon. Ayungin at biya nga itong tinitinda ni ate Ami at buhay na buhay pa. Napakatagal ko na nga rin hindi nakakakain itong biya dahil napakadalang nga nito dito sa aming lawa. Mabuti na lang talaga at minaglako nga nito at binili na nga namin lahat. 100 pesos nga lang ang bili ko dito mga mare at sariwang sariwa dahil kahuhuli nga lang daw nito ni Kuya Kabo sa pante. Ipapaksiw ko nga ito itong ayungin tapos itong biya naman ay igagatan ko. Pero bago ko nga ito lutuin ay hahampukin ko nga muna. Napakasarap nga daw kapag medyo hampok nga itong biya bago iluto. Iyon kasi ang sabi ng matatanda kaya naman sinubukan na nga namin. Ang kwento matatanda dito sa amin ay nung araw nga daw ay napakaraming biya at ayungin na nahuhuli dito sa lawa. Kaso habang tumatagal nga ang panahon ay unti-unti na nga itong naubos at napakadalang na nga nitong mahuli dito sa lawa. Kaya naman nagmahal na nga ang presyo nito sa palengke. Dinagdagan pa nga ni Ate Ami itong aming biya para marami nga daw kaming mailuto. Tinanggalan ko na nga ito ng bituka at pagkatapos inilagay ko na rin ito sa tupperware na may takip na walang asin. Pagbukas ko nga nito after 8 hours ay just could die. Napakabaho. <laughs> Pero ganun daw talaga mga mare dahil yun nga daw ang mas masarap dito sa biya. Pagkatapos ko naman itong linisan mga mare ay sinimulan ko na nga rin itong lutuin. Ibinuhos ko na nga rin ang pangalawang gata at pagkatapos ay isa-isa ko na nga rin inilagay ang hinampok nating isda. Diyos ko mga mare wala talaga akong idea kung ano ang magiging lasa nito dahil first time ko nga lang kakain ng hampo. Nilagyan ko na nga rin ito ng suka mga mare at pagkatapos ay inilagay ko na nga rin ang bawang sibuya at tangluya. Pakukuluan ko lamang ito ng ilang minuto dahil bang dali lang namang maluto nitong biya at bang lambot nga nito. Ma-share ko nga lang din pala sa inyo mga mare, nung bata pa nga ako ay palaging ang biya ang aming ulam dahil manging isda nga rin ng aking tatay. Ito kasi ang pinakapaboritong isda ng aking nanay, kaya naman sa tuwing papalaot nga si tatay ay palaging may uwi ng biya. Nang kumulo na nga ito ay nilagyan ko na nga ito ng mga pampalasa kagaya na nga lamang ng paminta, sili at asin. Ibinuhos ko na nga rin ang kakanggata at pagkatapos ay hinayaan ko lamang itong kumulo. Mga ilang sandali pa nga ay nilagyan ko na nga ito ng kaunting bechin at ng asukal para mas masarap nga. At habang nalulo luto nga ito ay nawawala na nga ang mabahong amoy ng isda at napapalitan na nga ito ng napakabangong amoy. Kayo mga mare, kaya nyo bang kumain ng hampok? Nang maluto na nga ito ay tinikman ko na rin at Diyos ko na Naging mas malasa nga ang isda dahil sa pagkakahampok nito at tunay nga ang sabi ng matatanda. Sa panahon nga ngayon ay baka wala na rin nagluluto ng hinampok na biya. Itrayin nyo na nga rin ito dahil na pagkakasarap talaga. Madilim na nga nang maluto ito tapos ipumunta na nga rin kami sa bahay ng aking bayaw para doon maghapunan. Mas marami kasi kayo ay mas masarap ngang kumain. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood ani.